Welcome back to my channel. I am Mary and this is my son, Kali. Okay, today's video, mag-share po kami. Mag-share ako kung paano po natin mapapakain ang ating mga kids o ang ating kid ng gulay. So, paano nga ba? So, first tip, kung siya ay nasa 7 months old baby or 8 months pa lang siya, try na natin sila na patikimin ng mga vegetable. So, pwede natin simulan sa mga masasabaw ng pagkain. Kung familiar kayo sa lauoy, try natin silang pakainin ng lauoy. O pwede natin isama sa kanin at isubo natin sa ating mga anak. So, magugustuhan nila ang mga masasabaw na foods. Aking baby, sinibulan ko siyang pakainin since 8 months old baby siya. Pinakain ko siya ng masasabaw. Until now, gusto pa rin niya yung masasabaw na food and vegetable. Right, Kalib? Yeah. So, until now, kumakain siya ng gulay. So, hindi na tayo mahihirapan na pakainin sila ng gulay. Kung baby pa lang, ay pinatitikin na natin sila ng gulay at masasabaw na pagkain. Number 2, huwag natin sila pakakainin ng mga processed foods like hotdog, anything na mga in-processed foods. Bakit? Kasi, once nakatikim sila ng mga processed food o mga frozen foods, maaaring hanapin nila yung lasa ng frozen food, which is bad. Kasi, alam naman nating lahat na ang processed food ay wala ring magandang idudulot sa ating katawan. Lalo na siguro sa ating mga baby. Of course, hindi yun maganda, right, Kalib? So, mas mainam na wag na natin silang patitikimin ng processed food. Mas better kung papakainin natin sila ng vegetable instead ng mga processed food. Okay? Number 3. Lagi tayo magluto ng mga magugulay. Kung hindi man puro gulay ang lulutuin nyo, at least maglagay tayo ng leafy vegetables sa ating lulutuin tulad ng for example, tinola. Pwede tayo maglagay ng malunggay or ng dahon ng silib. Anything na meron pa ring vegetable. Right, Kalib? So, doon, mapafamiliarize sila sa mga pagkain may gulay. Diba? Ito yung mga gulay na ating gagamitin sa pagluluto ng lauoy. Meron tayong kalabasa, gabi, talong, okra, kamatis, sibuyas, at luya. Sa ating ihalo ay hipon. Meron tayong leafy vegetable which is saluyot. Huling-huli natin siya ilalagay. Ngayon sisimulan natin ang pagluluto nito. Ayan, kakain na siya. Say hi! Say hi! Say hi!
yummy vegetable. So, tapos na siyang mag-eat ng kanyang pagkain. Tapos na kanyang pagkain. Ayan. So, isa yun sa mga favorite food niya, which is yung lauuwi. That's why, lagi ko siyang nilulutuan ng sinabawang gulay. Dahil, isa yun sa mga paborito niya. Busog? Busog, Kalib? See you next time. Bye-bye.